unboxing. Professional at hindi kita na. Kumaga mo lang ng Pops. Support na lang ko yan. Support na lang ko. I-post ko na lang. Bahala. Dahil tayo na doon. At kung mag-i-back sa uli, ako mo lang gyapon na masakitan. Easy. Mag-give up. Ito holder. That easy. Mag easy gani. So you'll just give up. Just like so. Di mo na ibaloon. Battery 480 milliamp 3.7. What if you find out in JR? Okay, radio. What if ano na to gali? So that would be 5 watts. Ling lang. And that happens before nag-ika mo. Since na wala mong ibalo, give up na tayo. Pusuli mo na lang balaan. Case. Clip. At ito pa. Sige pa lang luya kung mga ibaluan, no, mga kabarangay. Straight from you guys, anong inyong opinion with regards sa itong Type C. topic ko subong simana USB. What if you found out na mo galing soon to be husband, soon to be wife? Charger. Ano ni? Charger. Nanging sa ring ng imong Set ko set. best friend. Si Junel Nado, may hapon kasi mo Junel, Romy Abanado. O depende sa individual styles. Kaysa abroad, may swingers couple as in exchange sila partners once in a while. Kung conservative person, si transaction ginaya. Tsakto na balba ni Romy, there are individuals sa US, sa Estados Unidos, sabon lang, ubos lang sila sa US. There are couples dito na nilay mo na yan sa dos na akong mag-apply sa US. Pinoy man, na slave ko. And they're down with it. So, which sa ato, hindi ka natipid. So, ano, pero masyado ko palito, may mo na din, no? Na Break. gabay lang, sila partner. Go. Tabo na yung natabo. Even sa Philippines,